kaya pa. Kita ba kasi yung baga ng... Wala eh, yung tagal niya. Ganda oh. So mga para mga waiting sheet. Marami. Hindi ko rin sure pero parang ito dati yung town eh. Maraming mga bilihan. Yan pala eh. Kasi hinahanap ko yung parang center. Pinaka-sentro. Ganda ng mga mall below. So, parang may exit sila dyan sa taas. Okay. Tayo sa... Paano ba sumasakay ng taxi dito? Walking? Ewan ko rin eh. Baka para lang din. Hindi naman pwedeng pumahan. Hindi pwede para dito. Ayun pala eh. Mga bahay. Oh, panarad. Ito para mga bentahan. Nare-rentahan. Carpage. Or para tayo sa mag 7-Eleven na lang. 10-11. Alcohol sila. Bar. So hindi ko alam kung anong usok yan. Ang gagaling dyan. Saan, ano bang usok eh? Tapos may hotel. Puro bar. Restaurant. Ito yung pinasukan nila. Mga ano. Sabi din mga statue. Stella. Icewear na naman dito. Icewear. Dito sa may port. Thank you. Sa may park to. Lalapitan natin. Lapitan natin ng konti lang. Di kailangan pumasok. Para medyo ganda. Sorry. May SIM card eh. Oh, mas ano pa rin. Kaysa nag-pre... Nagpabili ako. Ito pala no. So ito yung parang Wi-Fi nyo, mas, simbahan ata to. Ano kasi yung nasa statue na yan. Medyo nagbidilim. Ayusin ko lang sa pag in-edit. Doon ka na lang magsasalita. Oh. Hi. Okay, so welcome back to my channel. So dito tayo sa simbahan ngayon. Sikat na simbahan dito sa may Kiaski Island. Ayan kung sino tong hair na to. So ito tayo pinaka-sentro ng city. So dumidilim na. Alas 10 na ng gabi. Pero tignan nyo, maliwanag pa rin. May nga tayong northern sky, northern lights. Dito tayo sa parang Southern Street. Pero sa loob na lang. So kaya tayo dito siguro. Sinabal.